Chemtatrawta hema ama Chemtatrawta lota atete kan kokomutepa na dito ka azauto ito ni ang tinukan ang santak asik mak mutamaya ang ti kalama lam ayo madeng lam akim kalama tawang butasya tawang timalama sangatya sa lahat nga naman sa anting ka tawang buta daya tawang timalama anting ka nantingat ya sa alota sa timalama kata bago matang iatas patata notisi patata dikon era may kan apia dengan